na tayo ngayon, ibig sabihin buhay ka pa, <laughs> buhay pa ako. <laughs> Hallelujah. At uh, talaga hong puri ng Panginoon Diyos, aaminin ko sa inyo, halong-haluho yung pakiramdam ko. Hindi ko alam ano, paano ko express sa Panginoon Diyos yung pasasalamat ko na magkita-kita tayo ulit. Kasi sa kabilang bahagi, ano po, nalulungkot din ho ako dahil iba sa ating mga kapatid, eh nasa Panginoon na. Umuwi na na, una na sa atin, sumakay sa COVID Express. Iba naman sa Qatar Airline. Hindi na natin sila makasama, pero tayo po magkasama-sama, puri ng Panginoon Diyos. That God has given us the privilege to again worship together. Amen po. Katingnan niyo yung katabi niyo, baka hindi niyo na makita ulit siya. Huwag <laughs> naman, di ba? Huwag naman. And let's all be helpful. Ganun din yung mga kapatid natin sa online Thank you rin to some of you. Marahil kaya hindi kayo pumarito, may symptoms kayo. And because of your love for the brethren, hindi na kayo pumunta rito. Diba? Yung iba naman sa inyo, kahit inaantok kayo, pumunta pa rin kayo. Diba? Para makatulog dito. <laughs> Pero, kasi It's a great joy to really celebrate and worship the Lord together. And I know you did not come here just for us to see its other. Alam ko na parito kayo because we want to celebrate God's goodness in His very presence. Amen? Kaya po, excited po ako kasi alam nyo ba sa, sa Acts, the Christians were always excited. Lagi silang excited to gather in the temple and house to house. Every day! Ang sarap po ng pakiramdam. At ako po, hindi ko na po alam pa paano makipag-usap sa tao kasi kadalasan na, ang kausap ko parang sa simenteryo eh. Sa Zoom kasi, nakikita lang yung litrato, tapos kulang na lang yung taon. Kung kailan pinanganak, at saka yung kung kailan namatay, iba. Parang ganun, eh. hindi mo alam kung ano nangyayari sa loob. Akala mo, nakikinig pa sila, yung pala tulog na. <laughs> Kaya ano, buti pa dito, at least alam mo, tulog. Di <laughs> ba Pero siyempre, at maganda na ngayon kasi hindi na halatang nakanganga kasi nakatakip na yung face na. <laughs> blessing yan ha, ah. blessing lang. Huwag lang lubipat sa mata yung face mask. Okay? So ngayon po, at nagsisimula tayo ng ating bagong series at napaganda ito nito kasi it has something to do with work. And imagine nyo, ito pong prior to pandemic, maraming tao sobrang pagod na pagod. At di lalo na nung nagkaroon pa ng pandemic. Nung nagkaroon ng pandemic, lalong hindi na maintindihan yung, ano, yung, yung, yung diferensya ng trabaho at sa bahay. Nung hindi na, na makita. Sabi ko, ano ba ito? Parang yung iba ho, ang haba ng oras sa pagtatrabaho, sobrang pagod. Hindi na alam kung paano sila magiging masaya pa sa trabaho. And in fact, kaya ho, napaka-importante itong ating series na ito. Kasi marami pong apektado dito. Finances, apektado. Relationship, apektado. Pati ho yung ating mental na kasalagayan, apektado dahil sa trabaho. Hindi lang yun, iba, emotional, apektado. Ang daming na pagdating sa trabaho. At ang malungkot, ayon sa pag-aaral ng University of California, ang ating oras ay nagugugol about 70% ng ating panahon at buhay ay nagugugol sa trabaho. Grabing laki ng sakop at ang isang malungkot naman, bibihira ang nag even among Christians regarding work. About 50% ng mga mananampalataya sa so church, maging ang mga pastor, hindi tinatalakay ang bagay ng pagtatrabaho. Kasi lagi nilang sinasabi na ang pagtatrabaho ay pang sandimonyo yan. At pagkatapos yung bagay ng pakatiyos ay yung ating pagtitipon tulad nito. Pero gusto kong sabihin sa inyo na hindi yan totoo. At yan ang ating aaralin ngayon. At hindi na ngayon, kundi ito po yung series. Kasi maraming bagay, ang mga katanungan na marahin sa sabi, paano ba ako magtatrabaho na nagpapahinga ako? Di ba? Yung meron akong pahinga sa puso na hindi ako stress na stress, hindi ako yung punong -puno ng anxiety. Na, yung, yung, buti sana kung kapareho nung bang, nagtatrabaho sa mga kasambahay, di ba? Yung kalang anxiety ay anxiety pag nakakatanggap ng bonus. Di ba eh, kasi yung sa marami sa atin, yung ating naka, na, na ano nagiging ano ka ano parang daging kinakabahan, paano kung mawala na kami ng trabaho? At marami nga po ang nawala ng trabaho no during na pandemic. Tama? Kaya pa, paano? Ano bang bagay nito? Kaya ang ganda tinan niyo po. Finding success and meaning in the routines of life. Para ho, matagpuan ho natin ang totoong ano po yung yung kabuluhan ng ating buhay. Now listen. Pag pumasok po sa inyo ang salitang trabaho, ano ho talaga ang nararamdaman ninyo? Ngayon kung nag-iisip ko, trabaho, pag narinig yung trabaho, ano talaga pumapasok sa isip niyo? Ang iba ho ay, ay, hindi pa ako nag-iisip, pagod na ako. Di ba? Pagod ka na kagad eh. Narinig mo palang, trabaho! Ay, ayoko na, pagod na ako. Yung iba, ganyan ang pakiramdam. Yung iba, iniisip na kagad, pagkita trabaho, iniisip na kagad yung mukha ng boss na napakasungit, na parang, ito na naman ang bruha na ito. <laughs> Di ba? Yung iba naman, bruho. Di ba? Ang dami na pumapasok, mga ng loob. Tapos nakita nila mga tambak na trabaho. Naalala ko nung ako po ay nagtatrabaho bilang accountant sa isang kumpanya. Unang araw ko pa lang, tinambakan ho ng tatlong ganyan ng mga ano, file ng mga, ano, ng, ng, ngang, mga records kasi wala, backlog sila ng dalawang taon na records. Can you imagine po kayo accountant na dalawang taon na backlog? Ni hindi mo lang sa ka magsisimula. First day yun ha, ang saya-saya. Di good, pagka trabaho, agad-agad, ang dahil mo na iniisip, ang daming gagawin. Now, kaya naman ang iba ganito ng pakiramdam sa trabaho at panoorin natin ito. Hindi gumagalaw ang trabaho. Totoo ba ito? Oh, okay. Di wali na. Ayan. Pagdiyernes! Sweldo na! Di ba? So na ang saya-saya! Yaya, <laughs> yaya, ito yung mga kasama! Uy, sama kayo! Si tayo! Tayo meron tayong mga gagawin, di ba? Tayo ay magganaw, magkagala! Magkakaroon tayo ng magkakataon talagang gumimik! Di ba? Tama po? Saya-saya. Pero, pag lunes, ayan na. Ay, lunes na lunes na naman! Bakit may trabaho pa? <laughs> Buti pa nga, yung iba nasa bahay pa eh, di ba? Nasa bahay pa, doon lang ang trabaho nila. Pero tamad na tamad pa rin, lunes. <laughs> parang ganun kaagad ang pakiramdam. Kaya parang, wow, bakit ganito? Bakit ganito ang tingin ng maraming tao sa trabaho? Alam niyo po ba, ang trabaho ay napakasayang bagay. Kung alam lang natin ano talaga ang trabaho mula sa salita ng Diyos na pag sinag-uusapan natin ng trabaho, hindi lang natin pinag-uusapan yung nagtatrabaho sa opisina. Kasama dyan ang mga estudyante, kasama dyan ang mga may bahay. O makasabi nyo, ako may bahay lang ako. At least may bahay ka. Di ba? iba nga, asawa na sila, wala pang bahay. <laughs> yung iba naman po ay isip nila, ah, kasama dyan yung trabaho na nag-oopisina, o kaya kasambahay, kung ano-ano. Lahat ng uri ng responsibilidad na kung saan pinagkaloob sa atin ng Diyos kasama sa tinatawag nating trabaho or work. Nagkakandidihan tayo. So yung pang bagay na yan ay napaka-importante at napakasarap kung ito po'y napapaloob sa tinatawag natin at naintindihan natin mula sa Bible na sa tinatawag na PCW. Pakisabi mo sa tabi mo, PCW. Ano yung PCW? Ngayon, kung gusto mo naman sa Tagalog, puro P lang. Peace. Parang rest in peace. Ganyan. Di ba? Parang ano ito? Ano ibig sabihin nito? Una, ito ay plano ng Diyos. Ito ay panawagan ng Diyos. At ito ay pagsamba sa Diyos. Sa manalit sa ta, plano ng Diyos. Ito ay Panawagan ng Diyos or call of God or worship of God. nga Bakit po importante ang bagay na yan? Kasi sa, sa tingin ng maraming tao na ang trabaho ay sumpa. Kasi sa, maging sa pag-aaral ng mga sa, sa kasaysayan, yung mga hindi naniniwala sa Diyos, ang isip nila na ang trabaho ay ginawa ng quote-unquote ng mga Diyos-Diyosan, para wala silang gagawin. At ginilika ang tao para sila ang gumawa ng mga trabaho. Ang tingin nila ay alipin. Ngayon, ang ano naman po, ang tingin ng iba, kung kayo po ay nabuksan o nababasa na, kayo ng mga Greek mythology noon, di ba? may tinatawag na Pandora's Box. Yan po ay box or jar sa so original na punong-puno ng mga Sumpa at kasama sa mga sumpa ay trabaho. Yun ang kanilang pananaw. Pero hindi nila napansin at maraming tao kapag hindi nila naunawaan yung Biblia, biblical principles ng trabaho, hindi sila mapapalaya sa pakiramdam ng pagiging burnout, sa pakiramdam ng pagiging anxious, sa pakiramdam na palaging pagod na pagod sa buhay at parang walang nangyayari sa buhay. And we will always be like the Bare, na parang ah, o na. Ganyan po ang magiging dahil. Ayan po ang mangyayari kapag hindi natin naintindihan ang totoong kaisipan ng Diyos tungkol sa trabaho. Kaya po ang trabaho ay mahalaga. Hindi lamang po sa iyo, hindi lang sa ibang tao, kundi higit sa lahat sa Diyos na may likha sa atin. Nagkakaintindihan po. Kaya po, huwag nating ikasama ng loob ang bagay ng trabaho. Now, pag-isipan po ninyo, maraming tao nagagalit pa nga. Sabi nga ho ng isang ano, kasi ngayon ang tao ayaw na magtrabaho. Yung iba naman, sobra ang trabaho. Hindi naman mapigil-pigilan. So ano ang Tama. Yung isa po na ayaw magtrabaho, galit na. Sabi niya, ba't niyo ba ako pinagagalitan? Kasi tamad eh. Habi yan, ba't niyo pinapagalitan? Wala na nga akong ginagawa, galit pa kayo? <laughs> Nakuha niyo? Parang? <laughs> parang, yun ang tingin lang. Like. Kasi parang tamad na nga sila. Bakit ganun pa? Kaya ho natin to. Ulitin natin. Your work matters. My work matters. Bakit? It matters to God. It matters to you. It matters to every one of us. Nagkakaintindihan. Kasi parang kunyari sa ibang tao, sobrang importante yan. Naalala ko si, si ano, si Mang Ambo kababayan ko sa Cagayan, Tugigaraw. Nung mamamatay na, na, alam niyang mamamatay na siya. Eh. Tinawag niya na yung mga anak. Sabi niya, Sendong, ikaw na ang bahala sa lahat ng istasyon ng bus at ng van ng buong Tugigaraw City. Ikaw na yan. Sa'yo na yan. Sabi niya. Ikaw naman. Sabi niya, ano? Ricardo. Carding. Sabi niya, ikaw nang bahala sa lahat ng hotel at ng mga bars sa buong Tugigarao City. Lupit ha, parang talagang inibilin eh. Mga huling habilin. At sabi doon sa bunso, bunso, ikaw nang bahala sa lahat ng palengke. Yan, ikaw na, sa iyo na yan. At ikaw bining na pinakamamahal ko. Imibiling ko na sa iyo ang subdivision ng laryo at Karig. Talagang bilid, no? Eh, siyempre, yung mga tao, yan ang gusto nila. Yung mga habili na ganyan, importante yan. Eh, itong nurse, nakikinig. Alam naman mga nurse, minsan, hindi lahat, ha? Minsan lang. Di ba? Nakikinig na ganyan. Ano kaya Di ba? Parang, wow! Ang tindi ah! Ang yaman! Nilapitan si Aling Bin. Sabi ko, sobrang palat naman ninyo. Ang yaman nyo pala. Ang simple-simple nyo. Dito lang kayo sa Pero ang yaman nyo pala. Biro mo. Bin, ang dami nyong ari-arian. Pinami, hinahabili na sa inyo ng asawa niyo Sabi niya, kami, mayaman. Ano pinagsasabi mo? May ari-arian. Di ba? Yan ang narinig ko eh. Kaya yun ang puso natin. Pag nakarinig tayong ganyan, sana all. Di ba? Sana all. para eh, siyempre, tayo yung mga marites. <laughs> Di ba? Sa so, mga kababayang marites. Saka iba naman, ano, mga tolits. Di ba? Tol, ano, latest. Di ba? Mga ganyan. Parang, ano, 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 ano. Talagang ganyan kagad eh. Eh, etong si nurse, eh, marites, marites din. Tapos ang sagot nung ano, ni Aling Bining, Naku naman, ikaw naman. Yung mga habilin na yun, yun yung mga pinitindahan niya ng balot. Ano ka ba? <laughs> Kaya bahala ka na sa terminal ng mga bus. Kanya. Kasi yun ang kanyang trabaho. No, bigla kayo natawa, no? Dahil balot lang, no? No, alam niyo po bakit? Kasi sa isip natin, para magkaroon ng saysay -say ang ating trabaho, kailangan tayo ay may mataas na parang posisyon sa buhay. Kailangan tayo may ari ng malaking negosyo. Kailangan meron tayong uh, na, ng mga white collar jobs. Kailangan tayo ay mag, meron talagang malaking kinikita. Yun ang inaasahan natin. Kaya pagka ang trabaho natin ay ako ay isang asindero lamang. Asindero, gabang naman ito. Nagtitinda ng asin. No, kapag ako ay isang parang yan nga, nagtitinda ng balot, o kaya naman ako ay nagtitinda sa palengke, parang iniisip na kaganda, ang baba naman ng aming buhay. Kasi nga, mali ang ating pagkaintindi sa pananaw ng Diyos when it comes to work. Yung iba, ako ay isang hamak na may bahay lamang. Kaya iba, takot na takot na tinanong, ano occupation mo? Housewife? Ayaw nila ilagay. Ang sinasabi nila, manager ng kitchen. What? Hindi ah. Parang manager ng aming ba. Bisa nang parang kailangan lang pagandahin ng kanilang ano, kanilang mga, kanilang mga posisyon. Ang totoo, sa bata ng Diyos, sa plano ng Diyos, He, yan ay, ikaw ay, yung trabaho mo, kahit ano pa man yan, yan ay mahalaga. Bakit? Because you and I matters to God. Are you following? Importante ka sa Diyos, kaya yung binibigay sa atin na gagawin ay importante rin sa Diyos. Kaya lang, kag hindi natin nakita yun, sisiguraduhin ko laging pakiramdam natin para tayong sinumpa. Now, ito po ang bagay na aalalahanin natin palagi. Balikan natin yung plano ng Diyos. Ano ba ang plano ng Diyos mula pa sa sinumula? Sabi ng Bible, napakaganda. Then God said, Let us make man. Look at the words. Make man in our image. Gawa tayo ng nilalang ayon sa ating wangis. At sabi ganoon, according to our likeness. Anong gagawin? Anong gagawin? Para umawit sa akin at sabihin napakaganda ko at napakadakila akong Diyos. Ganun po ba? Ano sabi? Para sila'y magtipon-tipon at sila ay magsasabing purihin ang Diyos. Ganun ba? Kaya pag tinanong mo yung mga tao, anong gagawin natin sa langit pagdating na araw, mag-aawitan lang tayo sa Panginoon Diyos. Pansin nyo, ang layo-layo sa pananaw ng Diyos. Ang sabi niya, that they will rule over the fish of the sea, over the birds of the sky, over the livestock, and over all the earth and over every crawling thing that crawls on the earth. Ano siya sabi niya? Eto ang trabaho niyo. You are to rule. You are to manage. You are to make sure that everything is in order. Nagkakantindihan. Hindi niyo ba napansin that we are representing God to the all this creation? Yun ang nais ng Diyos. Kaya mga aso, pansin niya aso, sobrang masunurin. Sobrang masano rin ng aso pag talagang naging amo ka niya. Kahit iwanan niyo siya maghapon, pagdating niyo, biglang niya halik-halikan kayo ganyan. Na parang sobra kanyang miss. Tapos, pag ano mo, kahit anong ga ganda niyang ginagawa, sunod siya ng sunod. Di ba? Minsan nga, iba pa pa yung aso. Yung pag... Pang! Walang kareklamo. Bakit? Amo kay? Kasi ganun noon, ako nagugulat ako, yung mga, kami po meron kami, kasi sa bahay namin, yung asawa ko kasi mahilig sa hayop. Alam nyo naman yun, di ba? <laughs> mahilig siya sa aso, mahilig siya sa ibon, may, meron kaming ibon, meron kaming ha, ano, isda. So, parang may aso din kami. Ang hilig niya sa hayop, pwede lang sa pusa. Ang hilig niya sa hayop, kaya ako na pangasawa niya eh. <laughs> hayop sa gandang lalaki. <laughs> Yan na nga sinasabi ko eh. Nagmamadali kayo eh. relax lang. <laughs> Dahil ito na. Ay di, mapapansin yung mga you know, isda. Pagdating ko pa lang, nagdadating. Nag nagpapuntahan sila sa akin. Yung mga isda, naglalago yung paglapit. Okay, okay to. Kasi nga, we are to represent God to them. Naintindihan po? Kaya, amazing ang trabaho ng Diyos. And listen to this. Ano ang image si God? Ano bang tingin niyo sa Diyos. When you look at, if we are created in the image of God, anong image ng Diyos? Now listen, tingnan niyo po ang image ng Diyos. Sa so Genesis 2, tingnan si God, and the Lord God formed man of dust from the ground. Tingnan niyo ha, para sa eskultor, willing to dirt his hand, parang nilagay sa lupa, para ano, para iporma yung tao. Hindi siya parang diring-diri sa lupa, na huwag, hindi, Diyos ako, no? Kaila, let there be man. Ganun na lang. Hindi Talagang he took some of ano, dust or, or sabi natin lupa or soil, pinorma pa. Parang isang iskultor na willing na marumihan ng kamay. Nagkakandilihan? Kaya maraming tao may takot na magpadumi ng kamay dahil inisip nila yung trabaho na yan na hindi mabuti. No, balik tayo. And, sabi, and the Lord God planted the garden. Ano na kayo nalalarawan ninyo? Hardinero. Ang sipag ng Diyos. At sabi niyo, niyo pa. And out of the ground, the Lord caused to grow every tree that is pleasing to the sight and good for food. Biro niyo, lahat ng klase ng puno, kandang itanin ng Diyos. Talagang, no, tingnan niyo pa. And out of the ground, the Lord God formed every beast of the field and every bird of the sky. Ilan ang hayop na mai-imagine niyo? Di ba? Hindi lang aso, hindi lang pusa, may leon, mayroong pang tigre, mayroon, iba-ibang klaseng pusa pa yan. May malaki, may maliit, may linya, may, may tutuldok. Ang tanla like, ko, Lord, grabe naman ang creativity din just Tapos, ang tingnan niya, hindi niya inutos, let there be lion, let there, hindi gano'n. Ang sabi niya, He formed every beast, every bird. Now, ilang ibon ang kaya mong, ano, mapangalanan? Sa dami ng ibon ng Japanese school, grabing sipag naman ng Diyos. At sino niya pa, ang sabi niya, so the Lord caused a deep sleep to fall upon the man and slept, and then he took one of his ribs. Na no, para pang doktor. Pero ma para operahan si Adan, nilagyan pa ng anesthesia. Di ba? Buti pa nga si Adan, kailangan patulugin. Kayo hindi na. <laughs> Di ba? Parang automatic na no? <laughs> sorry, sorry, na istorbo kita. Pero, balik tayo. So, ito kagad, parang, oops. Sabi niya, wow. Parang doktor din, he fashioned the woman. Tingnan niyo yung karuktong niya, no? And sabi niya, and fashioned into a woman. Yung mula sa biro niyo, para lang kumuha ng isang bulalo, gagawing babae. Tingnan niyo yung babae, tingnan niyo. Di ba? Sobrang ganda ng mga babaeng nilikha ng Diyos. Lalo na yung asawa ko. Naku, ano niya ano ibig sabihin? Parang wow, ang galing ng Diyos. Hindi niyo pa napansin kay yung ibang-ibang anyo ng babae? Kahit galing sa buto, biro, kaya amoy sinigang. Hindi, <laughs> sorry, sorry. sorry. Yung iba yun, hindi iba yon kasi naligo. Pero, pag-isipan niyo mabuti yung, ako, wow, grabe si God. Tapos tingnan niyo iba't ibang tsura ng babae. Tingnan niyo po yung mga babae katabi niyo. Tiyakin niyo, na babae yan. hindi, <laughs> Kasi baka ano eh, nakatulog lang. Di ba? Pero sa totoo lang, pag-isipan niyo mabuti. Wow, ang galing ng Diyos, sobrang nakakamangha. Yun lang aking mga mag-iinatinan niyo. Iba-iba paan niyo nila eh. Lahat yan, anak ko ah. Iba-iba <laughs> paan niyo nila. Pasaya ko, Lord, sobrang galing naman ninyo. Lahat naman sila magaganda. Di ba? Parang ang galing naman ninyo, Panginoon Diyos. Ganon kasi pagsigad. Now if we are created and wired, kaya if we are created and wired according to the very image of God. Tandaan niyo, kapag hindi tayo nagtatrabaho kapareho ng Diyos, hindi tayo hindi tayo kailanman magiging masaya. Hanggat hindi tayo nabubuhay ayon sa ating disenyo, ayon sa disenyo ng Diyos para sa atin, walang totoong kalayaan. Kaya pag ang tao tatamad-tamad at walang ginagawa, lalo silang nagiging bored sa buhay, lalo silang nawawala ng gana sa buhay. Maging kapag nagtatrabaho at hindi binibigay ang kalang buong makakaya. Subukan niyo magtrabaho, hati-hati ang ating utak. Hindi tayo makakonsentrate. At kung sakali man, litong-lito tayo, lalo na ngayon, na isinihikayat ang mga tao na magtrabaho ng tinatawag nilang multitasking. And habang nagmumultitask ang tao, lalo namang gulong-gulo, lalo namang hindi sila makapag-perform ng maayos, dahil kalat-kalat ang kalang mga utak. Nasusundan po, napansin niyo yan kahit nagtatrabaho kayo sa bahay. While you're doing your Zoom, nakikipag-meeting kayo, nagtatrabaho kayo, biglang nagluluto pa kayo, Nakakalito! Parang hindi mo alam sinuunahin mo. Kasi we are not meant to be that way. We are meant to give our whole heart whenever we work. Yun ang ating Panginoon Diyos. Kaya marami ang di, mag di maintindihan bakit ako nabubor, bakit ako tinatamad, bakit lagi akong galit, bakit ako naiingili sa buhay, bakit ang pagod na pagod ang pakiramdam ko. Because we are not living according to our design. It was God's plan for you and me to work, not only just to work, but to work with all of our hearts. Nasusundan po? Kaya yun pong paalala ng Diyos. And look at how hardworking our God is. My Father is working. Until now, I myself am working. Ang sipag. Biro nyo, nagtatrabaho pa rin ng Panginoon Diyos. Para kanino? Para sa atin. Yan ang ating Panginoon. At hindi lang ito mapapansin nyo tungkol sa ating Panginoon Diyos. Kaya ulitin ko, tandaan nyo ito. Work is, is not something, yung, yung blessing na yan, yung work na yan, is not something external, yung blessing na yan. It is an inside out expression of our freedom to God that we are wired to do. Freedom to do na, po ano yung tayo, yung expressions natin. Kaya if you are not working according to what God designed you to be, hindi tayo magiging masaya. Ako po, accountant po ako. Masipag po ako magtrabaho. Ang problema ko lang, hindi ko makita yung sarili ko doon. At takot naman ako magsalita. Takot ako sa tao. But only God knows my perfect design. And when God, sabi siya ng Diyos, hindi pinipili ko na paano magturo. <gasps> Lord, paano ang aking gagawin? At doon ko naintindihan, wow, talagang hindi ko nang, sa totoo lang, pagkakita ko palang sa inyo kanina, grabe ang puso ko, lumalabas. Biglang nung sabi ng Diyos, oh, uh, di ba, dinisign ka sa ganyan? Uh, bumalik agad. <laughs> naintindihan ninyo? Kaya, Kapag hindi natin nakikita yun that how God created us and we're created in His image and we're not willing to give our everything for sure, you will always be bored. Uh, uuwi ka sa bahay na pagod na pagod at pagdating ng lunes, ay, lunes, nang una tayong nagkita. Pero nakakatamad. Bakit? Kasi nakalimutan mo, you are an image-bearer of God. Naintindihan? At hindi lang yan. Remember, last time, ang pinag-usapan natin in our series, previous series, ano yun? That true love wins. Tama? And alam niyo po ba, being si God, as God, God is love, yung trabaho ay trabaho ng kapahayagan ng pag-ibig ng Diyos. Samahan po ninyo ako sa 1 Thessalonians. Ito po ang sabi ng Panginoon. Now as to the love of the brethren, you have no need to anyone to write to you for you yourselves are taught by God to love one another. Sinasabi ko na sa inyo, sinabi ko na sa inyo, magmahal lang kayo sa isa't isa. Tingnan niyo po ito. For indeed, you do practice it toward all the brethren who are in all Macedonia. But we urge you brethren to excel still more. Lalo pa kayong luma anon, umangat. Sabi niya, bagay ng pagmahal. Make it. Now, dito po, hinati nila. Pero sa original, yan po ay magkasama, walang hati. Kaya lang dahil sa haba ng sentence, yung translator, hinati nila sa dalawa. Okay? Kaya parang ang isip natin, pagdating sa verse 10, yun lang patungo sa pag-ibig. Pagdating sa verse 11, tungkol sa, pag sa trabaho. Pero hindi yun ang intensyon ng writer. Ang intensyon ng writer, sabi niya, now that I want you to still excel still more in love, look at this, make it your ambition to lead a quiet life and attend to your own business and work with your hands just as we are commanded, that's just as we commanded you. Ano sinasabi ni Diyos? Tulad ng inutos ko sa magtrabaho kayo. Why? Dahil walang totoong pag-ibig nang hindi nagtatrabaho. Kaya, pansinin niyo po, kapag tayo po ay nagmamahal, pag nagtrabaho tayo, pinagbubuti natin. Para kanino? Para sa ibang tao. For example, sa isang kumpanya, nagtatrabaho ako bilang isang accountant. Pinagbuti ko. Sino makikinabang? Hindi lang ako. Pati yung mga kasama ko sa trabaho dahil alam nila yung buong kumpanya nakikinabang dahil tatama ang aking ginagawa. It's an expression of love. Nagkakaintindihan? Kapag hindi tayo nagtatrabaho, hindi tayo nagmamahal. Kaya sa bahay, ang tamad, hindi marunong magmahal. Naku, nagkakinig din tayo. Gusto nyo ba mapangasawa ang isang lalaking hindi nagtatrabaho? Na, pagising pa lang, pagkatapos ng sampung oras ng pagkatulog, pakiramdam niya, pagod pa rin siya. Type niyo ganun lalaki. Sa babae, gusto niyo ba rin ganun ng asawa niyo, babae, na parang di ano, tulog ng tulog, tapos sabi, pagising, pagod na pagod ako. Gusto yung ganun babae? Obviously, ayaw natin. Kasi it's very unloving kapag hindi tayo nagtrabaho ng matino. It's very unloving. At hindi lang natin alam, yung ginagawa natin, it affects everybody because that is an expression of love. Nagkakintindihan. Kaya lang ang problema, kaya marami ay bagot kasi nakalimutan na itong image na ito. Kaya yung mga doktor, minsan magdo-doktor, hindi naman dahil sa mahal nila yung pasyente. Kundi, kay gusto na lang, lang pagkakwartahan yung pasyente. Parang naalala ko, yung sabi nung, ano, nung mama, sa sekretary ng doktor, kailangan ba talaga akong operahan? Sabi niya, naku, si Doc lang pwede magsabi sa si inyo yan. Hindi ko kayang sabihin kasi siya lang naman na nakakaalam ng kanyang pangangailangan eh. Ah, naintindihan niyo po, hindi ko sinasabi mga doktor ganyan lahat ha. Hindi ko sinasabi, hindi lahat ng doktor ganyan. Ang sinasabi ko lang, maraming ganyan. Kaya hindi rin sila masaya sa kanilang ginagawa dahil ang isip nila, ito'y pagkakakitaan lamang. And to some of us, we're doing the same. Iba-iba man ang trabaho natin, we're thinking of what we can earn, what we can get from the work, instead of what we can contribute because it is an expression of God's love. Andiyan pa ba kayo? Kaya tanong sa tabi mo, yung bang trabaho mo, expression ng pag-ibig ng Diyos? Sa iyong pag-aaral. Diba pa, pag binagbubuti ko to bakit? Para sa tatay ko. Para sa nanay, mahal ko sila dahil ginagalang ko sila. And trust me, hindi ka pagkukulangin ng Diyos. Bakit? Because God is faithful that whenever we walk according to His design, whenever we live according to His plan, yung sigurado ko, you will never fail. Why? Because our God will bring the blessings to us and to you. Are you following? Alam nyo, naalala ko nung nag-aaral po ako, nung hindi po ako Christian, wala akong pakialam sa pag-aaral. Kasi nga, hindi man ako Christian noon, iisip ko lang, kumita na kumita ng pera. Eh, nung nag ano na po ako, nag naging Christian po ako, ang sabi lang ng kuya ko, Bong, pagbutihan mo na yung pag-aaral mo ha, kasi para sa Diyos. Opo, opo. Tapos sabi naman nung, sabi ko nun sa tatay ko, kasi tatay ko hindi masyado natutuwa sa akin, kasi nga, ano, uh, Pakiramdam niya ako yung bobo sa pamilya, kaya nga ang palayo ko bobong. Bobong sa akin yan, parang ganyan. Kasi yung mga kapatid ko, honor student, mga ganyan, eh ako, horror. So, di yan po. Tapos sabi ng Lord sa akin, pagbutihin mo na para sa sa akin. And true enough, para, papano? Honor your parents. So, pagi pag-aaral, lumaban ako sa isang paligsahan. Kasi, wala akong may uwing medalya eh doon sa paligsahan, yun ang chance ko para makapag-uwi man lang ng bagay para sa tatay. Ano ba? Yung parang tropeyo. Kasi nung una, niloko ko na yung tatay ko. Binura ko yung grade. Binura ko yung grade. Yung 77, ginawa kong 93. Kaya alam nyo, nahuli ng tatay yung kasi nga, nung nireklamo sa eskwelahan, napahiya nga ako dahil nakita ng tatay ko, bakit nyo nilagay siya sa section 2? Eh, ang taas-taas ang grade ng anak ko. Sabi niya, hindi ho. Kita nyo, wala, wala nga ho siyang O. kasi nung mga panahon na yun, ang grading O, B, S, ganyan. Inabot niya pa, no? Yung iba sa inyo, hindi niyo na alam kasi, ano eh, hindi kayo nagbabasa ng history. Ito <laughs> so, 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 eto na, di, di ganun nga. So, to make long story short, bistado ako sa tatay ko. Bistado ko. Kaya, dilipat niya ako ng ibang eskwelahan para hindi siya mapahiya. Gayun ito na nanalo ako para sa kanya. Para sa, talagang pinag-pray ko yun. talo sa hindi ko na siya yung detalya, nanalo ako. pag ko, tay, para sa inyo po. Sabi yung tatay ko, magkano bili mo dyan? <laughs> ayaw maniwala! Ay, totoo, hindi siya naniwala. Pero, siyempre, nung naging accountant na ako, doon lang siya naniwala. Pero, matagal muna, matagal. Pero, isipin nyo, pati yung paggraduate ko, ayaw maniwala, tatanggap ako ng medalya, ayaw. Isip niya, nanloloko ko lang ako. Pero anong ibig ko sabihin? If we do and reflect the very image of our God in our work, whatever it is, yung Diyos, ibibless ka. Kaya it's a blessing, not a curse. Nakakanilihan? Pakisabi sa akin mo, you are blessed. Kung may trabaho ka, you are blessed. If you're studying, you are blessed. And Paano kung hindi ako nagtatrabaho? Paano kung wala akong trabaho? You are still blessed because today, you will pray to God that God will open doors of opportunity for you to work. Amen? Huwag kang pumayag na wala kasi you are designed to work. Huwag kang papayag na hindi mag, lumabas yung, yung design kasi gusto ng Diyos sagutin. Sabi niya ng Lord, pag nag ka according to His will, He will answer you. Yan ang nais ng Diyos. Kaya nga, alam nyo, ang daming blessing pagdating dito. Tingnan nyo pa po, balik tayo sa Genesis, sabi niya, Therefore, let us make mankind in our image. Kaya tingnan nyo po, ano us? Our. Bakit po? Because this is a triune God. It is an expression of what? Tingnan nyo yung nagtatrabaho ang bawat isa, not competing with one another, but faithfully accomplishing the roles that God, they, the, the, roles they have in the triune God, in the Godhead. Ganon din ang larawan na nakikita sa atin. Every time we work, na walang kompetensya, nagtatrabaho tayo together for one mission, for one goal, at talagang meron tayong gusto buwin. Ang saya ng atmosphere. Kaya lang tayo nawala doon kasi nabuhay tayo sa kasalanan na puro makasarili. Dahil alam niyo yung makasalanan, Naging conscious sa sarili, nakalimutan na yung kanilang pagiging isang katawan. Nakalimutan na we are designed differently. We are designed with different strengths, with different giftings. Para saan? Para tayo magtulungan at magangat angat para maireflect ang triune God. Pero hindi ho mangyari. Bakit? Nakalimutan natin yung plano ng Diyos. Kaya kabi ganda-ganda sa aming Timothy Keller, work has dignity. Meron pong, ito pong paggalang. Bakit? Because it is something that God does and because we do it in God's place as His representative. Isipin niyo, partay mga ambasador sa lugar kung saan ka nagtatrabaho to represent God. You are a representative of God in your family, representative of God in your workplace, you're a representative of God in your community, kahit ano pang trabaho mo, you represent God. Kung makikita na sa yung pagbabalot, Kita lang yung saya mo. Nakikita ng katotohanan ng Diyos sa iyo, ay malasakit mo. Ay, huwag itong balot na ito. Kasi ito ay balot na ng kabulukan. Yan ay pang na lamang. Huwag ito. Parang, bilip na sila sa iyo, di ba? Parang, iba to ah. Yung iba, kahit na ano, basta hindi ka na makikita ulit, okay na, hindi ganun. Because we reflect God. Amen? Andiyan pa kayo? Kaya ito po yung challenge sa atin. Kaya again, ang dami pa pong bagay na nais maunawaan ng Diyos, paunawa sa atin ng Diyos. Katulad sa trabaho, ang dami-dami nyo yan. Hindi ko mapapaliwanag ngayon dahil wala tayong enough time, but huwag kayong galala, series ito. Ba't ko sinabi? Kasi work is a natural part of our of this life and a natural part of eternal life. Kaya maging sa Revelation 20:20 20, verse 2, tina, 3, tinan nyo. And there will no longer be any curse. And the th throne of God and of the Lamb will be in it and His bond servant with what? will serve Him. And how are we to serve Him? We will reign forever and ever. Hindi mo ba't yun yung original design, God? That they will reign, subdue, take dominion over all my creation. Yun ang design ng Diyos. Talong pa si Tarzan. Naintindihan? Nakakaamay si God. At yan ang isang privilege yung binigay sa atin bilang tao. You and I are blessed to have work dahil yan ay plano ng Diyos. Hindi niya binigay sa aso, hindi niya binigay sa elepante, hindi niya binigay sa ibang hayop, sa atin niya binigay. We are specially designed by God to represent Him. Are you following? Paki-kalabit mo katabi mo. Kapatid, you're blessed. Bakit? God planned you to represent God. Kahit kahit saan tayo naroon. Kaya nga, let your light shine that they may see your good works and glorify God in the day of visitation. We represent God to all the creation maging sa mga hindi pa sumusunod kay Jesus Christ. And I pray that every time na makita nila the Christian ka, sabihin nila, ang bait ng Diyos dahil kung hindi ka namin kasama sa trabaho, paano na ang aming kumpanya ngayon? Diba? Ang sama, kaguro, pakiramdam pag sinabi, Christian ka? Mm. Weh. <laughs> diba? Ang di ba? Pero pag sinabi, kaya pala, iba ka magtrabaho. Hindi ka namimili ng madali. Hindi mo dinadaya yung kumpanya na sasabihin mo, nagtatrabaho ka pa kaya hindi ka pa makakuha ng bagong project. Iba ka. Christian ka pala. Bakit? Kasi may kakaibang pagpapala ang Diyos na binibigay sa iyo. Kaya ho, ito'y napakahalagang bagay para sa atin. Again, so, so, pasensya na kayo. Hindi natin na kay lahat. Pero huwag kayong mag-alala. Huwag kayong uh, absent next week, ha? Huh? Itutuloy pa natin to Mga isang taon to eh. Ay, hindi, joke lang, joke lang. Okay, so balik tayo. Again, work matters to the Lord. It's not a curse, but a stewardship to live out. Ito po ay isang pagtitiwala ng Diyos sa atin. God trusted you. And that alone is a great blessing yung pangpagkatiwalaan tayo ng Diyos, sobrang blessed tayo. Ang daming tao ni mapagkatiwalaan. Kaya for God to trust us, to entrust with us yung isang bagay na pinagagawa niyo para sa atin, it's a great blessing. Kaya sa opisina, matakot kayo pag hindi nagtitiwala ang boss sa inyo na hindi kayo binibigyan ng trabaho. Ibi, it only shows na wala siyang tiwala sa inyo kaya kuha siya ng iba. Kaya pag, pag pray natin na pag may trabaho, dahil makikita nilang katibayan ng Kristo sa atin, tayong hahanapin. Hindi, hanapin mo yung ano, Christian yan. Ang galing magtrabaho niyan. Di ba? Ano pangalan mo? Ang pangalan mo iyo? Ha? Ha? Lazy? Bakit lazy? Lacy. <laughs> <laughs> Sorry. Lazy. Ah, okay. Ha? Huh? JC. Ang bingi ko na, no? Grabe, ano to, ah, pandemic na ito, ha? Ah. Di ba, ah? Nakakadibingi, eh. di ba? Salamat mo si JC? Hanapin mo si JC. Talagang kitang-kita kita mo si Jesus Christ sa kanya. Pag todo. Di ba? Isipin mo si Jesus Christ, karpintero. Ha? Hindi niya pinili maging nakaupo sa palasyo. Bakit? He is a hard God. Kaya yun din ang ating panawagan sa Diyos. You are planned to work like God. Hallelujah. Kaya naman, ang pangalawa, ano sabi sa nan? We are called as call of God. Ito ay panawagan ng Diyos. Kaya nga po, maraming tao, hindi na hanap sila ng hanap ng pahinga. Bakit? Kasi hanggat hindi sila nabubuhay sa panawagan nila, lagi silang magpapahahanap ng pahinga. Kalukuhan niyang pahinga. Alam niyo bakit? Papaliwanag ko sa inyo. Kasi kapag tama yung panawagan at naintindihan natin yung panawagan na yan, mapapahinga tayo. Sample, hanap tayo ng isang upuan. Pero nga ng isang upuan. Ayan. Isipin po ninyo, kapag tayo'y nabuhay, nang hindi ayon sa ating disenyo, kawawaho tayo. Tingnan niyo po halimbawa itong upuan na ito. Para saan ito? Para saan? Upuan! Upuan! Hindi ito higaan na ginagawa ng iba sa inyo. Ay, <laughs> joke lang, joke lang. Joke. Kasi iba, ganyan na. <laughs> Kawawa naman eh. Ang hirap ata, di ba? Ito, ito, ito. Isipin niyo kung umulan at wala kang payong, itong ginawa mong payong. Madali? Ang hirap. Kasi hindi niya design na maging payong. Ang design niya ay para saan? Upuan. Kaya pag nakaupo ka, relax na relax. Tama? Sarap mo mo po. Hindi, ulitin ko, hindi higaan. Kasi pag ginawa mo higaan, hindi ka rin marirelax. Ganon din sa bagay ng Diyos. God called us as human beings. Tinignan niyo sabi ng Bible, Balik tayo sa Janet. Now no shrub of the field was yet in the earth. Nung ginawa niya, wala pang shrub, sabi niya. And no plant of the field had yet sprouted. For the Lord God had not sent rain upon the earth. Bakit? Bakit hindi niya agad binigyan ng ulan yung lupa, yung daigdig? Sabi niya, because there was no man to cultivate the ground. Wala kasing taong magbubungkal ng lupa eh. Walang tao mag-aalaga. So by calling, yung tao to cultivate. Kaya tinan nyo naman sa verse 15. Then the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to what? To cultivate and keep it. Ang sarap. Isipin ninyo, ang design ng Diyos, ang gandang paradise, ang gandang hardin, ano sabi niya? I want you, man, to cultivate it and keep it. Pangalagaan niyo ito. Magpanatilihin yung maganda ito. Subukan nyo maglagay ng isang hardin na wala magbabantay. Kahit anong ganda na sa simula niyan, hindi, papangit yan. Eh yun lang ang buhok natin, wala mang tag-ayos, papangit eh. Tama? Diba? Pabayaan nyo lang na tumubo ng tumubo yan, parang wala na sa lugar. Kaya ito palang sinasabi ng Lord, mayroong tagang pangalaga. Kaya ang sinasabi ng Diyos ganito, kaya itong tao na to tinawag ko siya para dyan. Now, to represent God sa malasalawak ng Diyos because God is infinite and to cover and manage the whole earth, hindi kaya ng isang tao to represent the Lord. Kaya binigay niya iba't ibang kaloob, iba't ibang galing, iba't ibang kakayanan. Para saan? Para i-cultivate ang, palata, ang, ang pinakapanawagan ng Diyos para sa bawat isa kaya lang para mangyari yan yung tao dahil hindi tayo nung lumayo tayo sa Diyos yung trabaho naging pabigat sa atin by the sweat of your face you will eat bread deal you return to the ground because from it you were taken from you for you are dust kaya dahil sa tayo po ay sumuway sa Diyos hindi tayo sumunod sa Diyos we are working separated from God living separated from the Lord naging mabigat ang ating buhay but the moment you become One again with God. Doon bilang babalik yung ating pahinga. Babalik yung ating kasiyahan sa trabaho. Ka Dabal kaya sabi yung sabi pati niya, For by grace, you have been saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, not as a result of work, so that no one may boast. Now, pagkatapos tayong maligtas, ano mangyari? For we are His workmanship, created in Christ Jesus for... Good works, which God, look at the words, prepared beforehand so that we would walk in them. Bago pa nilikha ng Diyos, yung mundo, meron nang talagang naka, talaga para sa isang tao kung anong kanyang gagawin. Kaya, eh, nung nahiwalay, kung ano, anong ginagawa? Kaya we're trying our best to survive through our works. Pero sabi ng Lord, nainligtas ka na, ibabalik kita sa original mong design. Nakakandiniyan po. Ang asa, isip ng mga tao, oh, good works? Ano yung, anong good works? Hindi na, yung good works, depende sa design mo yan. Halimbawa, gusto kong mag-lead ng worship. Halimbawa lang, gusto ko kayong i-lead sa worship, sa pag-awitan. Mabuti o masama? Ha? Mabuti, sabi nila. Eh, paano ko hindi naman ako marunong kumanta? Kaya kakantay natin daki ng katapatan. Mga kapatid, Dakila ang ating ng Diyos. Di ba? Dakila ka, O oh Diyos! Wala ka, kapat ka nga ang tunay magmula pa sa ugat ng aming lahi. Makakatulong sa inyo? Baka mamaya puri-puri ka nung ganyan sa Panginoon. Ah, anong nyari? Nako nyo? Kung hindi yan yung design ko, hindi siya nakakabuti. Kaya dapat nandun ako sa tamang lugar. Kunyari, gusto kong sumayaw para makatulong sa pag-awit. Di ba? Parang, eh, unbroken praise. E, no? Ano, Ano yung kinanta kanina? Ano yung kanta ko ni kanina? Ano partner? Di ba si Ronica? O, ito singer ito eh. Uh, ano, di ba sa amin yan? Basta ganun. Eh, ba, diba, uh, yung, yan, halimbawa na lang. Balik lang tayo sa katapatan kasi alam ko yun eh. Di ba? Medyo ano, solid siya. Dakila ka, oh Diyos. Tapos ang sayo mo, dakila ka, oh Diyos. Tapat ka ngang tunag. Kahit tama yun, malabo yun kasi pati yung kumakanta tuloy. <laughs> so, sa madalit sa tako, wala ka sa tama mong lugar. Malabo yun. Yun ang sinasabi dito ng good works. Hindi basta good, eh good works na kagad. Hindi. Depende yan sa tawag mo. Nagkakandirihan? Kaya ito po'y napaka-importanting bagay. Kaya kailangan muna tayong maligtas para ma-express natin yung grace ng Diyos na nasa sa atin para masaya tayong ginagawa yung ating panawagan. Kaya maraming tao, pilit nilang ginagawa isang bagay na hindi nila disenyo. Kaya tuloy, pagod na pagod sila, lalo silang nabubor kasi isip nila, pagkakitaan ko lang yan. Para silang nilagyan ng gintong handcuffs. Naintindihan? Para kang naglagay ng gintong, ano yung tawag din sa Tagalog? Posas. Di ba? Gintong posas. Kawawa ka naman. Parang wala lang akong choice kasi wala akong pagkakakitaan eh. Mali ka kasi. Kapag naintindihan mo na mayroon kang panawagan mula sa Diyos at magpakumbaba kang magpasakop sa Diyos, yung posas na yan, palalayain ka niyan at mabubuhay ka ayon sa disenyo ng Diyos para sa iyo. Yung panawagan mo may not be financially rewarding, but for sure, the Lord will never, never fail to provide for you. Bakit? Seek for His kingdom. And His righteousness and all these things shall be added on to you. Nagkakandindihan po? Kaya, sa totoo lang, kaya ayoko sa ministry noon. Isip ko mamamatay ako sa gutong. Sa totoo lang. Ayoko magpastol, mama mamatay sa gutom. Ang pangarap ko'y maging mayaman. Kaya nagtrabaho ko na mabuti. Kaya may sarili akong negosyo. Pero sabi ng Lord, sumunod ka sa, okay Lord, I perish, If I perish, I perish. Patay na kong patay. Eh, sabi ng Lord, para ka namang pinababayaan. Kung yung ano, hindi pinabayaan, ikaw pa, anak ko. Hindi mula ako boss. Kaya ho, nung, nung nabuntis ang asawa ko, nung pangatlo, kasi ang laki, pinacheck eh. Sabi, ano, lalaki babae? Sabi niya, hulaan mo. Hindi, huwag mo na, hula, hula. Ay, oo. Oh. Kambal, kambal. Hindi ako nagbibiro. Hindi rin ako nagbibiro. Iyak ako. Sabi ko, Lord, paano na itong kambal na ito? Pa, paano ko bubuhayin? <laughs> ano sabi ng Lord sa akin? Ano ka ba? Hindi mo naman sila anak eh. Ha? Hindi, joke lang. Joke <laughs> lang. <laughs> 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 Anak ko sila. Ako mangangalaga sa kanila. Basta sumunod ka sa panawagan mo. And true enough, God is faithful to His word that He will provide everything you need. And alam niyo po, yung, mga, yung kambal ko, isa lang nag-aaral. Kasi nagdo-doktor. Nagkulang ang Diyos? Hindi. Ginutom kami ng Diyos? Hindi. Nagkakaintindihan? Bakit? Hanapin natin ang panawagan natin sa Diyos. Kaya tingnan nyo ang sabi ng Panginoon, sa sandaling tayo ay maligtas. Sabi nga ni Pastor Peter, maligtas, isi-set aside ka ngayon. Ibabalik ka sa una mong disenyo, then you will serve according to the grace of God. Kaya sabi ng Panginoon, just tingnan nyo, napakagandang sinabi niya sa, sorry, sa 1 Peter 1 Peter chapter 4, verse 10. Sabi niya, as each one, dahil Christian ka na, as each one receive a special gift, employ it in serving one another as good stewards of the multifaceted grace of God. iba ibay yung mukha ng biyaya ng Diyos. Iba sa inyong biyaya ng Diyos ay magaling kang magluto. Iba sa inyo magaling kumain. Di diba? Kasi siya yung bibili nung niluto. Iba diba sa inyo magaling sa math. Iba sa inyo magaling sa pananalita. Ma hindi, siya, hindi yung salita ng salita lang ng babola, ha? Pero iba sa inyo magaling sa ibang bahagi ng buhay. But we are not meant to compete with one another. We are meant to what? to serve one another according to our design. And look at what he said. Sabi niya, whoever speaks, he is to do so as one who is speaking the utterances of God. Whoever serves, do so as one who is serving by the strength which God supplies so that in all things, God may be glorified through Jesus Christ. Kung saan yung galing na binigay sa'yo ng Diyos, gamitin mo para sa Diyos. Nakakamilihan po. Tingnan niyo, iba Pasto, ako, isang kahig, isang tuka. Yun lang buhay ko. Pag tama yung tawag mo, kahit isang kahig, isang tuka, masaya ka pa rin. Tulad ng manok. Masaya sila, napansin ba? Isang kahig, isang tuka. Ganun pa silang ganyan. Tumatawa, Tapos ito, ito pa. Ah! Oh, like, kabayo pala yun. <laughs> Mali. Kukro-kro. Kasaysay na sa umaga pa lang. Excited, excited. Pero isang kahig, isang tuka yun. Pero tayo nagagalit tayo kasi bakit wala tayong sa si nating lugar. Kasi yung tawag mo maaring hindi naman financially rewarding compared to others, pero gumaan ng buhay ng iba, naging maayos ang kalalagayan ng iba because of you. And one day, your reward would be in eternity. Ang sabi niya, you have been so faithful with your calling and I want to reward you with more cities to, to manage. Nagkakantindihan? Yan ang ating Panginoon Diyos. Ang palad natin. Kaya, relax ka lang. Para, pero ang sabi ng Lord, anuman ang panawagan mo, anuman ang pinagagawa niya sa'yo, anong sabi niya sa'yo ng Panginoon? Ito ang dating gagawin. Sabi niya, you are what? Called, chosen, appointed by God. Ano yan? Sabi niya, chosen people, a royal priesthood. Anong priesthood? You will be bringing people to God. At hindi lang basta ordinaryong priest, but a royal priesthood. A priesthood for the Lord. At hindi lang yon. Ang sabi niya, of God's own possession. So that you may what? Proclaim the excellencies of Him who has called you out of darkness into His marvelous light. Yun ang panawagan mo. Yun ang panawagan ko if you belong to Jesus. And you're blessed because the work you're doing is a work that God wants you to fulfill. Kaya lang marami, paano, pastor, kung wala ako sa tama kong lugar? At least, alam mo. And I start asking God to help you and guide you and bring you to where you should be. Daling ka ng Diyos kung saan ka dapat. Okay ba? Nakakatindihan? Eh, paano ko malalaman ang kalooban ng Diyos sa akin? Gusto yung malaman kung anong design ninyo? Balik ka sa manufacturer. Lord, what do you want me to do? yun ang ganda ho nung pinaliwanag ni Pastor Peter kanong umaga. Panoorin niyo ha. Sabi ni Pastor Peter nung naging Christian, si Pablo. Ano sabi niya? Who are you, Lord? What do you want me to do, Lord? Tanong mo Lord, ano gusto mo pagawa sa akin? Lord, magaling ako dati. Ano ko ha? Pare sa iyo ko ha. Huwag mo ko ililipat. Kamiya, ande, may papagawa ako sa iyo sasabihin ko sa iyo kung ano papagawa ko sa iyo. Nakakandidihan? Ang tanong lang, are you willing to do it? Kasi minsan, takot tayong gawin kasi para kang nga lalakad sa dagat. Hindi, eh, umakalakad eh. you have to take the step of faith and believe na yun ang pinagagawa sa inyong Diyos kasi yun ang alam mong. One, binigay niyang biyaya sa iyo. Two, yun ang binigay niyang, hindi lang biyaya, kundi paraan para ipahayag ang pag-ibig mo sa ibang tao to make their lives better. Hindi to make our lives better, but for their lives better. At if their lives become better, your life will surely be blessed by God. Nakakandinihan. Now, finally, finally, kasi kaya ho, para lang magkaintindihan tayo, isa lang, isa lang, bibigyan ko lang kay sample muna. Kaya sa Bible, sa, sa Exodus, ano sabi ng Bible? Tinan nyo Now the Lord spoke to Moses saying, See, I have called by name Bezalel. Kasi nyo, ano trabaho ni Bezalel? CEO? Hindi. I have filled him with the Spirit of God in wisdom, in understanding, in knowledge, and all, in all kinds of craftsmanship. Ba? Artist. Ano ko niyo? Gagawa lang. Parang kumbaga sa ating panahon, parang mga, ano lang sila, magagaling na karapintero. Gagawa sila sa templo eh. Ng mga furnitures na gagamitin sa templo. Isip nyo, hmm, bigat, ang gaan naman ng buhay niya. Ay, ang hirap, ano, parang hirap ng buhay, buhay niya. Hindi, tandaan mo, pati yung skill na yung galing kanino? Spirit of God in wisdom. Uh, just give you example. Nakakainin yan. kaya bibigyan ka ng Diyos sa ano, ng wisdom and skills. I-de-develop ngayon niya kasi binigay ng Diyos sa ito yan. Okay po? Nasusunod po natin. Kaya noon, gusto ko po talagang maging mga awit. Pero sabi ng asawa ko, wag, para mo ng awit. Ayan. Kaya alam ko hindi ako doon tinawag ng Diyos. Alam ko hindi ako doon tinawag ng Diyos. Kasi talagang mali-mali talaga ako eh. Hindi ko maintindihan. Pero yung mga anak ko, ang usay na kuha nila kagad. Ako parang nagtatawa na ni Papa. <laughs> mali na naman. <laughs> Kaya alam ko na hindi ako doon. Nakuha ninyo? Kaya alamin natin. At pakinig tayo sa ibang tao pag ano sila habila kung saan yung spirito ng Diyos para sa atin. Now, and finally, ito pong dapat natin maintindihan. Bago tayo para lalo maintindihan natin yung puso ng Diyos. kasi na kayo, haba pala ng oras, no? Ay, ang bagal ng bilis ang oras, no? Karang kanina lang, gising na gising ka pa eh. Pero bago tayo tumungo sa worship, bago tayo tumungo sa worship, pakinggan natin muna ang patutuon ng isang kapatid natin, ano? Para ipahayag sa atin, ano nga ba yung calling na to para maging blessing sa ibang tao? Tawagin natin si Brother Johan. Good afternoon, magandang hapon. My name is Johan Antaran. I work on IT, business processing, and telecoms, both as a leader and as a consultant. Because I was raised to strive for the best growing up, I have become very driven and determined in reaching personal goals. While that desire is not inherently bad, in my case, that passion became an obsession. Obsession to succeed and always be on the top. At work, I see people either as tools who can help me achieve my goals or roadblocks that need to be shoved out of the way. I was defiant towards my superiors, especially if they don't support my ideas. I was manipulative, always thinking on how to get ahead. I did not value people and relationships. All that mattered was my desire to succeed. Little did I know that I more, the more I go for it, the more feeling of misery I get. I got tired physically, mentally, and emotionally. I have no peace because people around me felt. That they are used or abused or pushed around. A schoolmate who happens to be a Christian reached out to share God's word to me. He specified John ten ten, which reads, "The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have." It to the full. When I understood God's plan for my life, I accepted Jesus Christ as my own Lord and Savior. He then introduced me to a group of people that study the Bible weekly, that for me to grow in my relationship with Christ. My relationship with Christ impacted me so much. That my self gratifying desires were transformed to desires to glorify God. My action towards people was changed from tearing them, tearing them down to building them up. From having a mindset of how can they help me to how can I help you? By God's grace, God used me to help people to excel at work. With teams having 21 people to be top performers, recipient of awards and experiencing careers that go upward. But the greatest blessing for me is the ability or the opportunity to share the gospel Evangelize and disciple people in the workplace. When we started having Bible studies at work, it made an impact to the people that attend. They became more productive and also better team players. As an additional blessing, we were even given the opportunity to use company facilities and to have those meetings even during office hours. Praise God indeed. God has been so gracious to me. When I heeded and followed His call, experienced the blessing of being a salt and light for His glory, my prayer is I will be able to continue honoring His name in all that I do, especially in the workplace. All glory be to God. Praise God. Ano po napansin natin? Di ba? Hindi ho to serve ourselves, but to serve others. Amen? thank you, Johan. Pag-pray natin si Johan, ha, para ingatan siya ng Diyos, and I pray na mag-multiply yung Johan sa buhay ng marami sa atin. Okay po? Panginoon Diyos, maraming salamat aming Ama for how you have changed Johan and how you will continue to use him, Father God, for your glory and honor. Continue to protect him. Continue, Father God, to accomplish the Father God and fulfill the mission you have set in his heart as your calling, Father God, for him. Thank you again, Panginoon Diyos, sa buhay niya. Lord, I thank you, God, na alam ko pagpapalain siya pa ng lubos. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. You, God bless, God bless. Now, pag, pag niyo mabuti, ha? The moment we see our giftings, our calling, it is to serve, not for ourselves, but to serve others. Nakakamidihan. Now, yan bagay na yan ay kapahayagan din ng ating pangatlong, pangatlong punto. Ano po ito? Ang nais ng Diyos is for us to worship Him. Sa so, madalit salita, yung ating pong pagsamba ay ating pong pagtatrabaho, pagsamba sa Diyos. Kaya ho, maraming tao ngayon tatamad-tamad na kasi hindi naman sila sumasamba sa Diyos eh. Kasi nga ho, nawala na yung rhythm nila sa buhay. Alam niyo ba ang rhythm natin sa buhay? We work, we rest, we worked, we rest. Kaya there was evening, there was morning. Ngayon, ang nangyari sa atin, yung iba, sobrang nagtiwala at naghanap ng kalang security sa trabaho. So they keep on working, walang pahinga. Yung iba naman, puro pahinga. Di ba? Kaya sabi ng Lord, you have six days to work and one day to rest. Bakit po ang laking, ang, ang laking oras na binigay sa atin to work? Because the gift God gave us, whatever we do with them, with them, we give back the glory to God. Kaya nga, we are to please God. Kaya yun po ay pagsamba sa Diyos. Akala natin pagsamba ay pagkantakanta lang. Yan ay isang bahagi ng pagsamba. Pero ang totoong pagsamba ay yung pagsambang pagsilbi sa Diyos. Tingnan niyo po. Ito pong salitang, and put him into the garden of Eden to cultivate. Ang ibig sa Hebrew word niyan, according to some scholars, avad. At yung avad na yan, yan ay ginagamit din to express worship. Kaya avad may mean serve, worship. Ganyan po, they are being used interchangeably. No? Katina niyo po, for example, sa Exodus, you shall work, yung work dito, avad. Now, six days, but on the seventh day, you shall rest. Even during plowing time and harvest, you shall rest. Now, ito pa po sabi niya. Sa Exodus 8, 1 man, then the Lord said to Moses, Go to Pharaoh and say to him, Thus says the Lord, Let my people go, that they may avad, serve. Parang, kasi niya cultivate, work, serve, pare-pareho yan. why, then the Lord said to Moses, Go to Pharaoh and say to him, This is what the Lord says, Let my people go, so that they may avad, worship me. Now, ano na pansin po ninyo? Lahat yung salita na yan, kaya yung ating pagtatrabaho, yung seven days, every time we work, that's worship. Pagpunta natin sa trabaho, sa opisina, worship. Pag nagluluto ka, worship sa Diyos. Nagkakandilihan. Hello? Lahat ng ating gagawin, pagsamba sa Diyos. Kaya ho, pag-aaral mo, pagsamba sa Diyos. Ngayon ho, ang mga bata, kaawa, ayaw na magtrabaho. Kasi mayaman naman ang tatay ko, ba't ako magtatrabaho? Huwag mong alisan ng pagkakataon ng sarili mong mabuhay ayon sa disenyo ng Diyos sa iyo para maging pagsamba sa Kanya. Kasi ikaw din ang lugi. Hindi sila. Sila patapos na eh. Kaya ang sino man sa ating tatamad-tamad ng trabaho, lugi tayo kasi wala tayong pagkakataon na ma-express ang totoo nating disenyo to serve the living God. Kaya nga po, ang challenge ng Diyos sa atin, sa Thessalonians, tinan po, sa Thessalonians, sabi ng Bible, look at this, sabi niya, finally brethren, we request and exhort you in the Lord Jesus that as you receive from us instruction as to how ought to walk. Sabi niya, and please God. Sabi niya, kasi talala niyo yung kanina, yung bilasan natin, nung dinidiscuss niya how to work, we are to work as in express our love through work. Ano sa sabi niya? Doon, kailangan mo ng alin? i-please si God. That's worship. Now, ito ang amazing. Now, sabi niya ganun, so that you would live a quiet life, you work with your hands so that you will live a quiet life. Pag-isipan niyo mabuti. Yung sinasabi niya, striving rest. Ano niya ibig sabihin? Kaya maraming tao, punong-puno ng reklamo, punong-puno ng kaguluhan ng puso, walang quietness ng puso dahil hindi sila nagtatrabaho to worship God. Hanapin niyo po ang pinakatamad sa opsina. Yun ang reklamador. Napansin niyo ba yan? Hanapin niyo ang pinakamatamad sa bahay. Reklamador. Kasi yung masisipag, wala nang panahon magreklamo. Samantala yung tatamad-tamad, ay, kakainis ng taba natin, ano? Ikot ang ikot. Grabe talaga itong mga boss natin. Kaya kwento lang, kwento ko saan saan. Kaya kapatid, listen, if you want to really worship God, don't worship God with your lips, but worship God With what? With our work. Sabi ng Bible, finally, sabi niya, sorry, sorry, sabi niya, slaves in all things, obey those who are your masters on earth. Ito mga slaves na hindi pwede mag-resign. Ito mga slaves na talagang talagang pag-aari sila ng amon la. Wala tayong, walang slave ngayon, ano? Pero, ito sabi niya, but sabi niya, but whatever you do, do your work heartily, as for the Lord rather than for men. Knowing that from the Lord, you will receive the reward of inheritance. It is the Lord Christ whom you serve. Kapatid, whether you're doing a voluntary work, whether you're doing a work na binabayaran ka, you give it your all. Kahit trabaho sa bahay, you give it your all. Hindi, eh, inutos ako magulang ko, pamilya ko naman to eh. No, that's worship. Whatever you do, do it what? Heartily. Tingnan niyo yung katabi niyo. Ano ginagawa mo ngayon? Nakikinig. That's part of your worship. Do it heartily. Yung nakikinig ka talaga ng mabuti. Hindi yung... <laughs> di ba? Talagang heartily. Yun ang sinasabi ng Diyos. When we do our work, we do it heartily. Kaya mga kapatid, itong tuwa ako sa Panginoon Diyos nung binigay ni Pastor Peter kanina example na ito. And I just want to read this with you before I end. Pasensya na kayo, extended po ako kasi I'm doing it hard. sorry, sorry. Ito saan niya. Tinan niyo po. Look at this guy. And he found a Jew named Aquila and a native of Pontus having recently come from Italy with his wife Priscilla. Because Claudius had commanded all the Jews to leave Rome. He came to them and because he was of the same trade. Anong, anong trabaho niya? He stayed with them and they worked together for they were tent makers by trade. Grabe no? Ang trabaho nila, tent makers, parang silang construction company, Nung no, ano, kasi doon sila nakatira sa mga tent, no? 'Yun ang kanilang trabaho. Ang sipag nilang mag-asawa. But it doesn't mean ganyan lang sila. Look at them. Now a Jew named Apollos an Alexandrian by birth an eloquent man came to Ephesus and he was proficient in the scriptures. Anong ginawa nitong ano dalawa? He began speaking boldly in the synagogue but when Priscilla and Aquila heard him they took him aside and explained the way of God more accurately to him. Kahit ano pang trabaho nila whether they are businessmen or tent makers, ano napansin They They're teachers also of the word of God. Expert din sila sa word Anyway, hindi mo isipin, eh, hey, kasambahay lang ako. No, you can be an expert of the Word of God. Ganyan din ang kwento ho, nung, ano, nung sa Amerika noon na hindi marunong magbasa. Biro nyo, luluhod. Sa, sa Great Britain, lumuluhod. Si Anne Preston, luluhod, luluhod, turuan mo magbasa. And alam nyo, nababasa niya yung Bible, ha? hindi nakapag-aral sa school. Bakit? Kasi hin she knows her priority. Tinuturuan talaga siya ng Diyos. And look at this. Kaya, and God more accurately to him. No, look at this. Sabi niya, and for he powerful refuted the Jews in public, demonstrating by the scriptures that Jesus was the Christ. Biro mo, ang galing na mag-preach. Pero itong mag-asawan to na businessman, willing also to help him because that's part of their worship to God. Kaya wag na wag natin gawing excuse, ay hindi kami pastor, hindi kami ano, hindi kami magbabayo study. Sorry ha, may, baka may COVID. <laughs> Pero praise God, bakit? hindi tayo limited doon because we are all priests of the Lord. Amen? Now, ito, tignan. Ano nangyari sa kanila? Ano nangyari sa kanila? Tingnan niyo po. And great priest can Aquila, my fellow workers in Christ Jesus, who risk their own necks for my life. But hindi, no? Ang dapang mamatay para sa Panginoon Diyos and para kay Paul. For to whom not only do I give thanks, but also the churches of the Gentiles. Ang dami lang na-influensahan. And finally, The churches of Asia greet you. Aquila and Prisca greet you heartily in the Lord with the church that is in their house. Ba't may house church pa? Nandiyan, nandiyan pa kayo? Nakapatid, ah, walang pinagkaiba ang pastor sa mga nasa trabaho. Pareho lang ho tayo. Wala pinagkaiba yung clergy sa laity. Wala pinagkaiba ang sacred sa secular These are all worship before God. Nakakaintindihan? Wala hong first class at second class citizen. Lahat tayo pantay-pantay sa harapan ng Diyos. At walang blue at white collar job. Lahat tayo working for God as our worship to the Lord. Amen? Maging sa panahon natin ngayon, pansinin po ninyo, itong pagtitipo natin, wala pong si naman sa atin, oh, ikaw mababa ka, hindi, pantay-pantay lang ho tayo dito. Bakit sa harapan ng Diyos, we are all children of God, serving Him, worshiping Him. So friends, let me end by saying this. Gusto ko lamang pong sabihin sa inyo ito. Kaya ho, maraming tao pagod. Nung si God, natapos siya yung trabaho, saka siya nagpahinga. Everything was done. Since we are to please God, hindi ho tayo to appease God, magkaiba yun. To please God is to do it for pleasure of God. Yung pinakasiyahan ng puso ng Diyos. Dahil sa pagmamahal niya sa atin, ang response sa atin, Lord, I just want to please you. Hindi tayo magtatrabaho para, Lord, i-bless mo ako. Para, Lord, patunayan ko sa iyo, mahal kita. Hindi ganoon. Lord, dahil sa pagmamahal mo, I will give my best. Lord, dahil mahal mo ako, dahil niligtas mo ako, Lord, I will serve you with all of my heart. It is a response to God. That's what, yun ang ibig sabihin ng pag-please sa Diyos. Nakakandidihan? Hindi tayong tatrabaho para sakali matuwa ang Diyos sa akin at pagpalain ako, hindi. Hindi gagawin ko to dahil minahal ako ng Diyos. Kaya rested siya. Kaya nga itong isang bagay, when Jesus Christ died on na the cross, niya, it is finished. Ano sinasabi ng Diyos? Tapos na lahat, hindi mo na kailangan patunayan anumang bagay sa ko. Ginawa ko na lahat. Ang kailangan mo na lang, tumugon sa nagawa ko na sa iyo nagkakaintindihan. Kaya tayo nagtatrabaho ng may pahinga, hindi para magpahinga. Yung iba, trabaho ko ngayon para pag-retire ko, gagawin ko na yung gusto ko. Hindi. Nagsisimula tayo sa pahinga natin sa Diyos at dahil pahingado tayo sa Panginoon, naglilingkod tayo na may sigla sa para sa Panginoon Diyos bilang ating pagsamba. Nagkakaintindihan. Kaya naman sabi ng Lord, if you do not belong to the Lord yet, kayong mga napapagod, napapagal at nabibigat ang lubha. Bakit hindi kayo lumapit sa akin? At bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Paano? Kunin niyo ang aking pamato. Dahil ibig sabihin niya, yung aking pamato, inaangkin mo na ako na ang master mo. Ako ang sasambahin mo. Ako paglilingkuran mo. Dahil ako na yung magsasakang magdadala sa iyo. Nagkakandinihan? At ang sabi niya, at ang pamato ko, ay madali at magaan. Bakit? Ito yung angkop na angkop para sa iyo. Hindi mo na kailangan magkunwari para maging isang taong hindi ikaw, kundi ikay mabubuhay angkop para sa iyong panawagan. Angkop sa disenyo ng Diyos para sa ating lahat. At bibigyan kita ng kapahingahan sa iyong puso. Kaya maraming burnout, maraming stress trabaho, dahil wala sila sa Diyos na humirang sa kanila. Pilit nilang inaabot ang isang bagay na hindi lang maabot-abot. Samantalang, pagtatrabaho ka, sabi mo lang, Tay, di ko po abot. Alika anak, eto. Kung hindi naman alika, iaangat ka pa. Abutin mo. Nagkakandinihan po. Kaya ang tanong, are you resting now in Jesus, in the finished work of Jesus, and no longer trying your best to prove something to God and to somebody else. di mo na kailangan. Kailangan mong lumapit kay Jesus. And let me end with this quotation which Pastor Peter also quoted kanina po. Nakakatuwang sabihin, dahil pagdating sa langit, I don't care kung ikaw ay isang street sweeper. Sabi niya, kung ikaw ay tinawag para magwalis lang ng dumi sa kalye, gawin niya yan na para kang si Michael Angelo nagpipinta o si Beethoven na nag-compose ng music o si Shakespeare na sumulat ng tula. Sabi niya, magwalis mag ka na napakaganda upang maging ang alin ang mga anghel sa kalangitan at maging sa lupa. Sabi niya, titigil sila at sasabihin, tingnan mo ang isang dakilang tagawalis ng kalye na ginawa kanyang trabaho ng mabuti bilang pagsambah sa kanyang Diyos na manlilika. Kamusta ka? Pagdating ba sa langit ang sabi mo, Lord, thank you for the gift and the privilege of working for you. For you. Alam. Tayo pong lahat ay yumuko at pumikit sa dali. Mga kapatid, hindi mo kailangan na matayog ang trabaho ang kahalagahan ng trabaho ay wala sa uri ng trabaho, kundi ikaw na siya magpapahayag ng kahalagahan nito. Maging ikaw ay mason sa isang building, o ikaw ay isang janitor, ikaw ay isang CEO, anuman ang trabaho mo, we are all to serve one another to worship our God. Dahil ang, pag ang pagtatrabaho, ay plano ng Diyos sa iyo. At panawagan natin, at ito, ay pagsamba natin sa Panginoon. Ang tanong lang ay, talaga bang ikay, tagasunod ni Jesus? Na masasabi mo, ikaw nga na mapapagod at bibigat ang lupa. Lumapit kayo sa akin. Kunin niyo ang aking pamato. At, bibigyan ko kayo ng kapahingahan, dahil ang aking pamato ay magaan, at angkop para sa iyo. Kapatid ko, ikaw yung kinakausap ng Diyos. At nararamdaman mo yung pagod sa yung mga ginagawa na parang walang kabuluhan. Sinasabi ko sa yo yon, hindi yan totoo. If you submit yourself to God. Kapatid ko, ikaw 'yon. Nasabi mo, Lord, gusto ko pong kunin ang yung pamatay. Gusto ko pong magtrabaho para sa inyo. Gusto ko pong Panginoon, i reflect, ipahayag kung sino kayo sa akin, sa akin pinagtatrabahohan kaya Panginoon Diyos, anuman ang aking ginagawa, dalahin kong makita kayo sa akin. Maging ako'y nag-aaral, maging ako'y nagtatrabaho sa bahay, maging ako'y nagtatrabaho sa opisina, maging ako'y nagtatrabaho sa gobyerno, kahit sus kain man ako naroon, I pray that they may see you, the very image of God, in me. And Lord, I want to work for you. Kapatid ko, yan ang luubin ng puso mo. Pakitaas mo ng kamay sa Panginoon Diyos. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you God. Panginoon Diyos, nakikita niyo mga kamay na ito. And I pray, sa lahat na nakataas ang kamay, pakasahin mo sa Panginoon, Panginoon Yesus. Salamat po na kayo nag-aalok ng kapahingahan. At lumalapit ako sa inyo ngayon. Kinukuha ang pamato dahil gusto ko po magtrabaho para sa inyo. Gusto ko po magtrabaho ayon sa panawagan niyo sa akin. Gusto ko po magtrabaho bilang pagsamba sa iyo. At aming Ama, inaalay ko po ang aking buhay ngayon at ang aking trabaho sa inyo. At ko, Panginoon, na idalin niyo po ako kung saan ako nararapat upang maging kapahayagan ng iyong kabutihan, kapahayagan ng iyong kadakilaan, kapahayagan ng iyong pag-ibig, kapahayagan kung sino kayo o Diyos sa buhay ko. Kapahayagan na kayo nga ang may ng langit at lupa. Salamat po, Panginoon. At kayo namatay sa krus ng Kalbaryo upang kayo bigyan ng bagong buhay at ibalik sa aking disenyo. At salamat po sa kaligtasan at salamat sa panawagan at salamat din, Panginoon, sa privileyong sumamba sa inyo sa magitan ng aking trabaho. At yung mga Panginoon Diyos kasama namin dito na no, wala pong trabaho, I pray to open doors of opportunity for them to serve you. To be a blessing to the society. A blessing to many people. Bilang mga representative ninyo o Diyos, saan man kami nararuan. Salamat po aming ama at magpalaan niyo po ang bawat pamilyang aming nire-represent. At sa lahat ng pagsamba, sa pangalan ni Christ Jesus. Amen. God bless you. God bless you. Thanks for watching. We would like to invite you to be a Christ-committed follower by being part of the movement as we honor God and obey His Great Commission. To find out if there's a CCF satellite near you log on to www.ccf.org.ph satellites we also want to encourage you to join a small discipleship group where you can deepen your knowledge and love for jesus and others to sign up log on to www.ccf.org.ph slash discipleship group all of ccf's video resources are available free of charge and are constantly being improved by our team would you consider supporting CCF through prayer and giving so more people can be blessed? You can give securely through our website at www.ccf.org.ph/give. For more videos like this, please subscribe to our channel. Thanks and God bless.